Welcome to my vlog sa Payahay TV. So yan mga kapayahay, my business for today ay pagpipinta ng aking buhok. So yan nga. So tara guys, so samahan nyo ko. So yan, siyempre, so hindi nga tayo lalayo. So dito lang tayo sa ating bayan. So bayan na Ocampo. So yan, umalis na ng Ocampo. So wala natin nakuha na sa so ayan nga guys, mga kapayahay, so tara, so samahan niyo ako. So meron tayong pupuntahan. Let's go. So yan, siyempre kasama natin ngayong araw ang Mascal Wing Salon. So dyan lamang yan sa Operation West Ocampo, Kamsur Public Market ng Ocampo siya matatagpuan. Siyempre, tumatanggap sila ng manicure, pedicure, sa lahat ng pagpapaganda sa pag-ayos, ng pagpapaganda sa paggupit. So, yan. So, tara na, punta na kayo. So, yan na ang harap niya, mga kapayahay. So, sa bandang sa likod. So, yan. So, madali naman silang napagpuan. So, ano pa rin hinintay nyo? Tara na. So yan nga mga kapayahay, so nagsisimula na tayo ng pagpinta ng ating buhok. So yan, medyo namamakinay. So yan mga kapayahay. So yan, so salamat pala sa lahid-lahid ng aking buhok. So yan, shout out naman. So yan, nabutong ko lamang. Nagtutukaw-tukaw dyan sa may tindahan, nabutong ko. So yan, siyempre, perte man ang sa iyang lahid-lahid. So yan na mga kapayay. Yan na. So yan na mga kapayay. Ayan na ang resulta ng aking buhok. So anong masasabi nyo? So comment down section mga kapayay. So para mapa-intro pa natin pagpinta ng ating buhok. So yan nga, pinaikot-ikot na naman ang camera naman doon. So yan mga kapayahan. So yan ang resulta. So thanks for watching.